So, meron po tayong isang kababayan po ito. Lakad po ng lakad. Saan ka pupunta? Ha, magmask ka. Saan ka punta? Anong hinihingi mo? Nagugutom ka na? Ang kawawa naman. Ay, saan ka galing? Tanggalin mo yung mask mo. Buy, anong mask mo, buy ah? Buy, anong mask mo? Ayaw niya kasi gusto niya magmask talaga. Nagkaon ka na, may kwarta na, may pera. Pati ng pera, kwarta mo. Oh, ha, may kwarto na, ha. Magkaon ka na. Ya pa. Ay, ikaw tinapay ako, gusto mo. Sabihin natin ka nature lover siya ng tinapay. Ba naman yan? Ikaw, Ramil, layas ka ng layas. Saan ka galing? Nay, kapinanaw ka. Oh, ayan oh, Monay. Oh. Sabi mo salamat. Sabi mo muna salamat. Di ba ang bait-bait niya? Ay, mabaktas ka ng pauli. Sige na, uli na ikaw. Bye-bye. Ay, kabait-bait naman niya. So, ayun mga ka-nature lover. Kawawa naman siya. Binigyan natin ng tinapay. Nagugutom na daw siya. Kaya, syempre mga ka-nature lover, mabait eh. Kung meron lang, di ba? Di bibigyan. So, ayan.